Okay, maraming salamat sa iyong na-share po at dumako na tayo sa susunod na share. Siya po ay from Bitin Bay, Laguna, a pastor of SASGF Fellowship. Is a good friend of Pastora Ma'am Tess, yan, and Brother Sir Edgar. Isa din siyang risk taker po. Tawagin ko na, wala nang iba. Coordinator 1, Pastor Victor Maliksi Navares. Yes po. Good morning po, Sir Victor. Ano ata? Wala po yata. Hello, kasi may prayer meeting po yata eh, pakanap. Oo. Nagsabi sige, ko kasi pag napasabay. Okay. Okay po, Ma'am Marites. So, tawagin ko na lang, Ma'am, si ano? Ma'am Lorna po. Apo. Okay, tawagin ko na yung third sharer natin. She's 31 years old from Bicol, Albay. Yeah, lima silang magkakapatid at pangalawa po siya sa limang magkakapatid. Yeah. So, 4 years nagtrabaho ng international restaurant. She also have a small store, tindahan po sa kanilang lugar. Galing sa iba't ibang networking, pero ngayon po full-time na siya sa Crowd 1. Walang iba, coordinator 3-star, Miss Lorna Nacion. Yan. Crowd morning po, Ma'am Lorna. Good morning po, Sir Cyril. Grabe yun. Thank you po yes. Sa pagpapakilala. Thank you po, Pastora. Yan. Sa lahat po na naandito ngayon, proud morning po sa inyo lahat. Simula sa good guest, morning. Ayan, at sa ating mga ano, team leader, coordinator, manager, up to director, yan. Proud morning po sa inyo lahat. And gusto ko lang pong batiin ang aking madam, Ma'am Divine. Happy birthday po sa iyo. Grabe. Proud morning po sa iyo and happy, happy birthday po sa iyo. Yan. Thank you kasi isa ka sa naging dahilan kung bakit andito ako sa Proud One ngayon ay sa Team Europe International. Ayan. So, by the way, ako nga po pala si Lorna Nacion and Tubong Bicol. Ayan. Galing sa mahirap na pamilya. And then, simula bata pa po ako eh. Mahilig na po akong magtinda-tinda. Ayan. Kaya nung mga panahon po na yun na bata pa po ako eh, lagi na po ako nagtitinda. So, ang kahit ano-ano na lang yung mga tinda-tinda ko para lang talaga eh medyo makaano-ano rin sa pang-baon yan, sa pang-baon, sa eskwelahan. So, ayun. Tapos, ano po kami ang dahil sa hirap ng buhay, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Pero gustong-gusto ko talaga nun mag-aaral. Pero wala, walang magagawa po kasi yun nga, hirap nga po tayo. Tapos, ano po, so ngayon dito sa Crowd 1, di ba, meron na, mag-aaral na tayo dito sa Crowd 1, kaya nakakatuwa kasi parang natupad din po yung pangarap ko na mag-aaral. Kasi yung sa Mindo, grabe yung mga tinuturo dito sa Crowd 1. Tapos, ang dami po talagang pagbabago nung nagsimula po na nag-start ako dito sa Crowd 1. Pero by the way, ano po, actually, last year pa po ako nag-join sa Crowd 1. So, ayan. Tapos, ano po, syempre, nagkaroon kasi ako ng sakit. Tapos, hindi ko siya na-workout. Tapos, nagkaroon ng dating issue sa sex. So, hindi ko talaga siya na-workout. Hanggang sa last January po, dun lang ako sobrang nabigyan ng pagkakataon ni Doc Dan na makilala ayan sa kanyang YouTube channel at isa din po si Ma'am Divine sa nag-push sa akin para mag-present ng live dito sa Team Europe International. Kaya sobra po ako nagpapasalamat dahil unang-una po kay Doc Dan kasi binigyan niya po ako ng chance na makilala sa YouTube channel niya. At siya rin po yung applied namin yan. So, sobrang po nakakatuwa kasi nabigyan talaga ako ng chance. At sobrang kasi
Akala ko dati hindi ko kaya. Akala ko hindi ko talaga kaya na mag-present kasi sino ba naman ako yan. Sabi ko, lagi ko sinasabi sa sarili ko, sino ba naman ako. Tapos, nang sabi ni Ma'am Divine, isa ako sa inano niya na mag-present kami dito sa Team Europe International. Naging tandem po kami. Kaya ayun, unti-unti nakilala, tapos nakapag-present na nga po at simula nung natuto talaga ako mag-present, so yun, dumami nang dumami yung mga naniwala, ayan, na sumali dito sa Crowd One. Kaya sobrang thankful po unang-una po sa Panginoon kasi sa dinami-dami na rejection na naranasan ko po nung nag-i-start po ako dito, maraming hindi naniwala, mga kapitbahay, kamag-anak, pamilya, kapatid, pati asawa ko, iniwalayan ako dahil dito sa Crowd One. So yan, araw-araw grabe yun, araw-araw nag-aaway kami dahil dito sa Crowd One kasi ayaw niya, nabag ako Sir Cyril, ayaw niya ako pumasok dito sa Crowd One kasi gusto niya yung oras ko sa kanya lang, hindi naman pwede kasi may pangarap ako . Gusto ko mabago yung buhay namin kasi sobrang hirap nga po. Tapos ayun, sabi ko, ito na. Simula na nasendan ako ng video ng kaibigan ko. Sabi ko, ito na yung hinihiling ko na gusto ko mabago din yung buhay namin. So ayan, sabi ko, nung napanood ko yung video na isinend sa akin ng kaibigan ko, sabi ko, ay grabe, amazing talaga. Kasi sabi ko, imagine mo, yung products natin noon, dalawa pa lang. Tapos sabi ko, grabe yun, pwede pala tayong kumita habang may naglalaro. Yung mga kapatid ko, mahilig sila maglaro, halos nagpapaumaga, lagi akong galit, kasi sabi ko, ano ba naman kayo? Sabi ko, palagi kayo naglalaro. Kaya nung nalaman ko na pwede palang kumita tayo ng magkaroon ng profit sharing dito sa Crowd One pag sumali tayo, sabi ko, sasali ako, pagkakitaan ko man lang sila. Sabi ko na, pagkakitaan ko man lang sila, kaya sabi ko, mag-join talaga ako dito sa Crowd One kasi kakaiba, bukod pa doon, yung binary system natin na 1:1, 1:2, and 1:3, sobrang na-amaze po ako sa 1:3 kasi hindi po ganun doon sa sa dati kong networking company. Sabi ko dati, nung nakita ko pa talaga siya, sabi ko, ay grabe, sabi ko, ang lupit naman eto, kung nabuang na mo, nabuang talaga, nabuang na po ako doon sa 1:1, ganyan, tapos may bangga-bangga po yun. Sobra akong nabuang nga po doon, hindi ako makatulog. Lalo na dito sa Crowd One, hindi na ako makatulog. Sabi ko, grabe yun. Sabi ko, ang lupit kasi may ganun palang sistema, sabi ko. Kaya sabi ko, gagawin ko to kasi lagi ako nagpe-pray noon na gusto ko talaga magkaroon ng business online. Kasi hindi naman ako kasi pinapayagan magtrabaho ng asawa ko. Gusto niya dito lang ako sa bahay. So nagpray ako na magkaroon ako ng business online. Nung binigay naman sa akin, ayaw na naman ako patrabahuin mag-online. So sabi ko, ano na lang ba talaga dapat kong gawin? Sabi ko, tapos ayun, inaral ko. Pagka-send sa akin ng kaibigan ko ng video, so sabi ko, three days, sabi ko po, magjo-join ako. Kaso, ang problema, wala akong pera. Ayaw akong bigyan ng pera ng asawa ko. So wala talagang pera. Sabi ko, paano ba to? Hindi na ako makatulog kasi inaaral ko na nga si Crowd One. Sabi ko, kailangan gumawa ako ng paraan, sabi ko. So ang ginawa ko, nangutang ako ng pang-join sa Crowd One. Sabi ko, di bali na lang, sabi ko, makukuha ko rin naman yan. Pero, hindi rin pala madali kasi almost, nag-start kasi ako ng May, June, July, August, September, October, November, December. Halos 7 months, ang tagal kasi bukod pa doon, pagka-join ko po, sinubukan talaga ako ng pagkakataon. Nagkasakit ako na malala, ayan. Tapos hindi ko siya na-workout, so ayun, daming problema ang dumaan. So sabi ko, pero hindi pa rin ako tumigil. Lagi ako nanonood ng mga video. Yan, sila Ma'am Laika dati, sila Sir Anthony, sila Doc Dan, lahat po ng mga vloggers natin dito sa Crowd One team, sa Crowd One is halos pinapanood ko po. Sila po yung naging sandigan ko na pinapanood ko habang mawala sa akin naniniwala na mga kapamilya. Ayan, lagi ko silang pinanonood. Sabi ko, halos lahat ng mga vlogger,
sinosubscribe ko talaga para talaga makakuha ako ng mga idea. Kasi that time, busy rin. Busy talaga yung mga, ano, yung mga uplines, di ba? Nagawa ako ng paraan, ginawan ko ng paraan na ako lang talaga nag-aral. Inaral ko siya, hanggang sa, ano, by September, nakagawa na nga ako ng, ano, ng, video ng presentation. So ayun, biglang nag-ano ulit ako na sabi ko ano na gagawin ko talaga to si Crowdone whatever it takes. Tapos ayun, simula nung May, anong March na, ay hindi, ng January, ayan. Ng January, simula ng January, nag-boom na tayo. Pero na-hit ko yung 3-star, February na. And na-hit ko po yung 3-star again sa coordinator, March na. So ngayong April, sana po mag-level up na ulit tayo. So ayan, grabe, hindi ko akalain na, kasi ang tagal talaga ng panahon na inantay ko na ganitong mga ranks at maabot natin yung at least man lang director. So sabi ko, ano, dami, ang tagal ko talagang pinangarap na mapunta sa ganitong level. So, hindi ko akalain na nung February at saka March nga po, ibinigay nga po sa atin ni God na ano, ang bilis ng rank up na hindi ko rin po akalain. So, ayun, thankful din po ako sa lahat ng mga business partner ko, ayan, dahil sa kanila din nag-push din yung level up natin dahil sa kanila, sa lahat po ng mga team po dito sa Bicol. Yan, sobra akong nagpapasalamat sa inyo. So, thankful din ako sa isa kong, sa Agila ko, ayan, na si Ma'am Jocelyn, ayan. Sobra po akong thankful din sa Buskila Cup. Kasi talagang, sa lahat po ng, hindi ko nababanggitin isa-isa, sa lahat po ng mga team ko na dito sa Bicol, tapos kila Sir Louie na andyan po sa Nueva Ecija, sobra po ako nagpapasalamat kasi talagang, nakikita ko kung paano nila gawin din si Crowd One, kung paano yung eagerness nila na magawa din talaga si Crowd One. Kaya nakikita ko po yung lahat sa lahat ng team ko sa Ginubatan. Ang dami na po nila. Tapos may sa Singapore na din ako. So, thankful din talaga ako sa mga ginagawa nila para sa team namin. Talagang nagle-level up. Ang dami nilang nag-level up po sa team ko. Kaya sobrang thankful po ako sa mga nangyayari. Sa lahat ng naano sa ating mga uplines, kila Ma'am Marites, kila Sir Danny, sila Sir Eddie, sila Ma'am Laika, at sa lahat ng bumubuo po ng Team Europe International, sobra po ako nagpapasalamat. Ayoko na magkwento ng kung baka umiyak ako, Sir Cyril, tama na siguro yon. So basta sa lahat po na andito na guest, huwag nyo na po patagalin, mag-join na po kayo kasi grabe ang lupit talaga dito sa Crowd One. Ang lupit, ang daming kitaan at sobrang nakakahilo talaga. Million po yung inaano natin dito sa Crowd One. Kaya kung talagang may pangarap ka po, gawin mo na ngayon. Huwag mo nang palipasin. Huwag ka na mag-isip. Kung hindi mo pa po kaya, YouTube lang. Manood lang tayo ng YouTube kasi yun din po yung naging ano ko po dati noong mga panahon na sobrang nahirapan ako at walang naniniwala sa akin. YouTube lang. Ang ginagawa ko pa noon, kung saan yung mga hindi naniniwala sa akin, doon talaga ako ng video. Doon talaga ako nagpapandutunog. Doon ako ng mga video, nanonood. So ayan, ngayon sobrang thankful ako ayan sa pamilya ko kasi tinutulungan na po ako nila. Sila mama, si papa, ayan, yung mga pinsan ko, yung mga sobra tinutulungan na po nila ako. Talagang supportive na po sila ngayon kasi nakita na nila kung gaano kagaling kasi Crowd One. Kung paano nakakatulong na po sa amin ngayon. Kaya sobrang thankful po ako kasi dati natakot lang sila na baka daw scam, baka mamaya may mga pumunta dito sa bahay tapos anuin daw ako, baka daw magalit sa akin kasi kung hindi naman kikita, ganyan. So baka sisihin ako. Doon sila natatakot. Pero ngayon, okay na napatunayan ko naman sila, sa kanila kung gaano ka-legit si Crowd One at kung gaano nakakatulong na rin po si Crowd One. So napatunayan ko na po sa kanila. Kaya ngayon,
Tinutulungan na po nila ako. So actually si Papa, may mga nai-invite na din si Mama, yan. So sobrang thankful po talaga ako sa lahat na nangyayari. At sa ngayon, yung asawa ko rin, okay na, naniniwala na po siya sa akin. So sa lahat, grabe nakakatuwa Sir Cyril dito sa Crowd One, you know? Akala mo dati, grabe, ang lupit talaga. Kaya wag niyo na pong patagalin. Sa kanyo na po aralin kung talagang hindi niyo pa po kaya ngayon i-absorb yung mga matututunan natin dito sa Crowd One. Kasi hindi naman po sa una pakinig mo, malalaman mo agad, ma-absorb po talaga ng utak natin. So hindi po ganun kadali. Pero at least pagpaulit-ulit po natin na pinapanood yun, nakakatulong po at nakaka-motivate. Alam mo minsan, panahon na sobrang hindi mo na alam yung gagawin mo, yung ganon, yung parang halos gumive up ka na kasi sa mga hindi nga maraming rejection nga, mga negativity. So halos gumive up ka na, pero talagang bastang tuloy-tuloy ka lang po, alamin mo talaga kung ano yung test why mo. Yun lang talaga yung mag-aano talaga sa'yo para maabot mo yung mga pangarap mo. Sa ngayon, hindi pa man po ako nasa mataas na level, pero hinihit ko po talaga na at least this year, maabot ko po yung director level. So, yun po. Thank you po sa inyong lahat. Yun, Sir Cyril, yun, natagalan ako. Nabadal ko talaga. Yes, thank you. Yan po si Ma'am Lorna. Happy birthday ulit, Ma'am Divine. Grabe. Thank you so much, sis. Thank you so much. God bless sa'yo. Congratulations din. Thank you. Isipin mo ba naman isang buong barangay? Si Ma'am Daisy daw, babati daw eh. Ayan, babatiin natin si Ma'am Daisy David. Ayan. Sige po, ma'am. Hello, Crowd Morning yan. Nakiki-crowd morning na ako. Hindi po ako mag-open ng cam kasi baka... Hello po, Ma'am Daisy. Hello po sa inyong lahat. So, ito, nakasilip na naman po ako. Nakachamba na naman. So, binigla ako ni Ma'am Divine. Happy birthday, Ma'am Divine. Ano ba ang share ko ngayon? So, iyan po. A shoutout po muna dyan sa aking invite kay Kuya Estong. Hello, Kuya Estong. Andiyan ka po ba? Ayan. Ba yung share ko ngayon. So, yun po, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako po si Daisy David, yun po, sa biyaya ng Panginoon ay nabigyan ako ng pagkakataon na ako pala ang naging upline ni Sir Eddie. So, yun, sa maniwala po ko sa hindi, ang upline po ni Sir Eddie ay isang plain housewife, yes po, at hindi networker. So, hindi ibig sabihin po na kayo ay mga hindi networker, isipin nyo na, wala akong future dito sa Crowd One. So, hindi po nakadepende siya dyan. Actually po, naisip ko ngayon na, kasi meron pong nag-chat sa akin eh, nabasa ko lang to, sa dami na nag-chat, meron pong isang nag-chat doon, sabi niya, ma'am, pwede mo bang i-share sa amin, ano yung mga tips mo? Bakit ka nakarating dyan? O, paano mo na-reach yung ganyan na, ano, na rank, yung ganyan na, parang success, ganyan. So, gusto ko lang pong, eto na lang i-share ko po sa inyo. So, yun nga po, a year ago, nag-start ako dito na feeling ko walang maniniwala sa akin. Pero, Mandisi, alam niyo po. Ka, Ma'am Daisy, pakita ka. O sir, nawawala kasi ako eh, pagka na... Baka mawala ako sa nakalagitan. Try mo lang para makita ka naman nila kung sino ba yung apply ni si Rowan. Yeah. Nalalaglag ako sa... Try ko lang po, teka lang po. Hanap po ako ng mas magandang pwesto. Pero po maya-maya, pagkatapos po ng sharing ko, kalagitnaan, magpapakita po ako. Baka malaglag po kasi ako eh. Teka lang po ah. Ayan, nawala si Ma'am Daisy. Ayun! Ayan, si Ma'am Daisy. Di pa pala narinim si Ma'am, ano? Nalaglag.
Nalagyan. Mahina talaga sa atin ang ano. Rest. Nawala? Ay, nawala. Nalaglag na yung signal ni Ma'am Daisy. Anyway, tawagin ko na si ano. Balik na lang, balikan natin si Ma'am Daisy. Ayan na pala si Ma'am Daisy. Ayan. Hello, Ma'am Daisy. Ma'am. Ayan. Hello, sir. Nawawala po talaga pag naka-on yung video. Pasensya na po. Mamaya na lang po siguro kung ano, pwedeng makapag-share. Kaya yung camera. Opo. Nawawala po kasi ang hina po talaga ng ano namin. So, yun po. Kwento ko lang po ulit, no? Maituloy ko lang. So, yun nga po yun. Few months ago, March, last year, hindi po, feeling ko po nung time na yun, iniisip po, yung 6,000 po ba is bibitawan ko? Or, gagamitin ko na lang to kasi kasagsagan po ng pandemic, nag-uumpisa po siya nung time na yon, March 15 po kasi nag-umpisa dito po yung lockdown. So, iniisip po nung time na yon, nakakuha po ako ng 3,800 dun sa isang company na sinalihan namin ni Sir Eddie and 2,400 dun po sa isang company naman. So, iniisip po nung time na yon, pang budget na namin to. So, nakita ko naman po na malaki ang future natin dito talaga sa Crowd1 po eh. Kaya sabi ko, nakita ko yon as hindi po gastos. Tiningnan ko po si Crowd1 as an opportunity kasi kagaya nga po yung sinasabi ko na matagal na rin ako naghahanap ng opportunity. So sabi ko, tingnan ko na lang din muna, itry ko na lang din po muna. So ito po, nung isang araw, naalala ko lang, nasabi nga po nung isang nag-chat sa akin, hindi ko na maalala kung sino siya. Sabi niya, ma'am, napaka-bless mo naman po na ano, nakita mo si Crowd1 at saka na-reach mo yung kung anong meron ka ngayon. Pwede mo po bang i-share yung tips? Paano mo ginawa yan? So, nag-backtrack po ako. Ano nga bang mga pinagagawa ko nung time na yon? So, ito po, nagkaroon ako ng list dito kung paano po ba talaga ako nag-start. Ito po yung tips na pwede kong ibigay na lang sa mga bago po dito. So, unang-una po, strengthen your belief in the company. So, ako po talaga nung time na yon, dahil inaral ko po si company, talagang yung paniniwala ko po sa company na napakaganda po niya. Kasi yung pong mga tao behind the company, nakita ko doon na hindi to mga basa-basang tao. Kagaya po ng founder natin, siya nga po si Jonas Eric Werner, isa po siyang IT ng Facebook. Sabi ko, magaling talaga siya. And then yung credibility ng mga CEO and the other mga persons behind the company, sabi ko, napakaganda siya. So, ibig sabihin, patatagin mo muna yung paniniwala mo dun sa company para makapagpatuloy ka. So, yun po yung una. Una ko pong ginawa doon. So, company po muna yung inaral ko. Kasi yung pong mga, yung complan, medyo ano eh, nakaka-nosebleed pa siya. Hindi mo siya agad makakatch up. Sabi ko, at least, alam ko na yung company is maganda. Doon lang muna ako. So, yun po yun. First tip is, strengthen your belief in the company and the system. So, nakita ko naman po na maganda yung system niya. Pangalawa is, use the result of your upline. Bakit po apply yung result ng upline ko? Kasi po nung nag-start ako, syempre wala pa kasi ako talagang matuturing na upline na naging successful. Kasi yung upline ko po, 1 week lang siyang nauna sa akin, tapos hindi na po siya nagpatuloy. So, anong gagamitin ko? So, ang ginamit ko po is yung mga nakita ko po dun sa pinanood ko ng mga video sa YouTube. Nung time na po na yun, wala pa tayong Team Europe International, no? So, ang mga nakikita ko dun is mga presentation po ng mga international siya, hindi siya mga Pinoy nung time na yon kasi medyo madalang pa nung time na yung mga Pinoy. Tsaka kay Ronnie Barrientos, yun po yung mga nakita ko na sabi ko, bakit ang usapan dito is million, 100,000, 10,000. Sabi ko, parang kakaiba siya. Bakit ganun kalalaki? Eh, kung tutuusin, networking din siya. Ang inisip ko po nung time na yun, may networking. So parang
sabi ko, iba, kakaiba to, but yung mga narating ng mga upline dito, yung mga nauna, hindi po small amount ang pinag-uusapan nila. Lagi ngang naririnig ko doon is millions. May daily sila na 100,000. Thousands, sabi ko talagang there must be something. So yun po, ginamit ko po yung result ng mga uplines ko. Ng mga uplines, although hindi ko sila upline, doon po sa mga sinisharean ko ng mga kakilala ko lang. Kasi po, kagaya po nga sinasabi ko na housewife po ako, parang wala akong masyadong nasisharean. Yung mga kaibigan ko lang din, tsaka yung mga friends ko lang din, hindi po ako lumalabas doon sa mga grupong yon. So kami-kami lang din po. Pero ang sinishare ko po sa kanila is yung mga result nung mga naunang tao. So yun po yung pangalawang tip, use the result of your uplines. And then yung pangatlo po is share your vision. Bakit share your vision? Kasi kagaya po niyan, ang family ko po kasi is hindi naman sila masasabi na talagang mayayaman. So mga average din lang yung pamumuhay nila. So ang sinashare ko po sa kanila, yung vision ko. Sabi ko sa kanila, medyo mababaw pa po yung ano ko noon, ha, nung time na yun. Sabi ko lang sa kanila, what if few years from now, magkakaroon tayo dito ng income monthly? Kasi nakita ko doon, pwede kang magkaroon ng monthly and quarterly. Sabi ko, imaginein mo, halimbawa, wala ka nang ginagawa na meron kang nare-receive na income after mo siyang trabahuhin. So parang, nasa isip ko po nun, parang early retirement, pero small amount po lang po ang nasa isip ko nun kasi, yun nga po, hindi ko lang po kasi iniisip na makakapag-network po talaga ako eh. So pag sinishare niyo po yung vision niyo na ganito yung magiging future natin, pwedeng maging ganito, pwedeng maging ganyan, so parang sila, oo nga ano, so yun, unti-unti, yun yung mga napa-oo ko na naniwala sa akin kasi sinishare ko po sa kanila yung vision. So that's the third tip po, na share your vision. And then yung last po na naisip ko is sell yourself. Bakit sell yourself? Ibibenta ba natin ating mga sarili? Hindi po. Parang pag nakita po kasi ng mga tao na honest ka, sincere ka sa mga sinasabi mo sa kanila, tinutulungan mo sila, and napaka-supportive mo sa kanila, nasasell mo yung sarili mo na hindi siya nanghahype lang ng tao, or hindi ko sinasabing mabuti akong tao, nakikita nila yung nagiging transparent ka dun sa kanila, nakikita nila yung motibo mo sa kanila, hindi siya masamang tao, hindi siya basta nag-i-invite para lang kumita. So parang nag-i-invite siya, hindi lang para sa kanyang sarili, parang the aim is also to help, not just to earn. So yun, nasa-sell po natin yung sarili natin. So ngayon po, siguro na-establish na yun na, okay, si Ma'am Daisy pala is ganon. So yun, nasa-sell mo rin yung sarili mo. So yun lang po, yung 4 tips na pwede ko pong i-share sa inyo. Bakit ko po na-reach yung, kung ano po yung meron ako. Although, eto nga po, sabi ni Doc Dan sa akin na, Ma'am, ang mga downlines mo, mga director na, mga manager 3 na, samantalang ikaw parang naiwan milya-milya. So yun po, no, i-share ko lang din po sa inyo, kagaya nga po nung nauna kong sinabi na hindi ako networker, hindi po ako masyadong marunong maglagay ng tao nung una, hindi ko po napansin na nandun lang sila lahat sa kanan, tapos yung mga nagtatrabaho nasa kanan lang din. And then nakakita na po ako ng pagkakataon na itatama yung mali ko, naglalagay na po ako ng tao dun sa aking weaker leg. Lagi naman po akong naaagawan nung time na yon. Meron dyan na na-invite ko na, biglang yung downline ko Ma'am, akin na lang si ganito. Parang ganyan. O kaya kapitbahay ko na, na-share ko ng lahat, naubos ko na yung effort ko. Ma'am, akin na lang to kasi nandiyan ka na naman. Parang ganyan. Tapos meron naman na parang, basta marami po akong mga story na gano'n. Ano. Pero nung time po na yon, ang iniisip ko kasi, siguro talaga may tamang timing si Lord. Hindi pa 'yun ang para sa akin. So, hindi ako makikipag-agawan kung dapat silang mauna, okay, mauna sila. Pero alam niyo po, yung miracle ni Lord kapag meron kang humility, tsaka marunong kang magbaraya sa kapwa mo, by God's grace po, masasabi ko naman na yung income ko kahit na
na milya-milya na po ang layo sa akin ng mga downlines ko. Hindi po nalalayo doon sa mga director. Parang nung minsan, hindi ko po kasi alam na ganun yung mga income. So pag may mga nag-share, sabi ko, ah, kahit pala manager siya, manager 3 siya, manager 2 siya, director siya, yung income ko is close pa rin pala doon. Nandun po sa level na yon. Sabi ko, yung hindi ka, hindi, ang tawag po doon, hindi ka naging sakim. Si Lord po yung gagawa ng paraan para huwag kang tumingin doon sa mga bagay na yon. Kasi there's always a perfect time for everyone. Parang yung sinasabi na, not in our own timetable yung success mo. Kaya ako po ngayon, parang, meron po ako mga kapatid na, hindi ka ba nai-stress? Parang director na sila, ikaw, naiwan ka dyan. Sabi ko, hindi. Nung una, parang, oo nga, no, bakit ganun naiiwan ako? Pero nung na-realize ko po na hindi talaga, sabi ko nga eh, sabi ko kasi sa kanila, kung siguro hindi ako nagparaya at nakipag-agawan ako sa kanila, malamang narating ko yung level na yun agad. Siguro naging director din agad ako kasi yung mga nagtatrabaho kasi eh. Pero, since hindi nga yun ang, kumbaga nag-giveaway ka po sa kanila, yung Lord ang gumagawa ng paraan na yung success mo, hindi doon sa sarili mong kaparaanan na parang, hindi, kailangan maunahan ko sila kahit downline ko sila. Walang ganon. Walang pakikipag-kompetensya. So, yun po. Parang sa lahat ng ginagawa mo, pag mali yung laman ng puso mo, wala rin kwenta magkaroon ka man ng maraming pera or ma-reach mo man yung higher rank kung pangit naman yung dinaanan mo. Di ba? Babalikan ka rin ng mga downline mo eh. Ah, yan, apply niyan, pero ganito yan, ganyan, di ba? Eh, yun naman po yung iniiwasan ko. Kaya, ako po, glory to God, kahit po anong rank ako ngayon, at sa inyo din po, na mga nag-uumpisa na hindi pa marunong, lagi pong yung prayer, dapat po hindi yan nawawala, kasi lahat po ng ginagawa natin, yung lagi pong paulit-ulit na sinasabi, kahit sa ang webinar ako makarating, na maging tama yung puso mo sa mga ginagawa mo, marireach mo po yung totoong success, yung totoong journey ng success mo, masaya, hindi dahil marami ka lang pera. At saka meron kang mga kaibigan, meron kang mga naniniwala sa'yo kahit na, kumbaga mai-inspire mo sila kasi, ayun nga po, isipin nila na yan lang yung kakayahan ng babaeng yan kasi housewife lang siya, ganyan. Pero hindi po ganun. Sa Crowd 1 po, sobrang generous po niya, kagaya ng sinasabi ni Ma'am Divine kanina. So, ayun po, madali lang pong ma-reach yun. So, magpatuloy po tayo at saka ilagi po nating i-dedicate po yun sa Lord, yung lahat po ng ginagawa natin. Yun po yung totoong success. Kasi dito po, marami din akong mga na-invite noon, naalala ko. May mga na-invite po ako noon. As in, halos bigyan ko na. Talagang siguro hindi pa nila time nung panahon na yun. Pero ngayon po nagugulat ako. Nandito po sila. Sabi ko, maaring hindi nga ako yung ginamit ng Lord para maka-invite sa kanila, pero yung mga taong na-invite ko at na-invite ng invite ko, na-invite din sila yung mga previous na hindi ako napansin at tumanggi sa akin. So, yun po. Lagi pong may timing po ang lahat. So, yun lang po. Yun lang po. Thank you and God bless po ulit. Ma'am Daisy, maraming salamat po. Yes, maraming salamat. Yan po ang ating si Ma'am Daisy, yung manager 1 po dito po sa Crowd 1. Grabe. Sayang, nalalaglag. Ma'am, hindi natin siya nakita. Ma'am Marites, ano? Pag ginamit po niya yung cam niya, medyo nawawala po siya. Anyway, thank you so much once again, Ma'am Daisy. So, tawagin ko na yung ating last sharer, okay? Kaya hindi po siya nag-multi-level marketing. Wala po siyang background sa multi-level marketing. He is from Roas, Isabela. Now here in, he's now in Vancouver, Canada. Graduate in UE Recto about BSBA accounting work. So he also worked in Kingdom of Saudi Arabia for 5 years. So assistant marketing manager now siya dito. And now, tawagin na po natin siya. Uy. Proud morning, Sir Moses. Yan. Yeah.
Hello, hello. Crowd morning lahat sa Pilipinas. Hello, did you hear me? Yes, yes. Yes, crowd morning po. But, dito at sa dito sa Canada, I don't know kung meron na nagigising dito this time of hour. Di ang oras namin dito ay 4:20 in the morning, early morning. At kung lagi akong nag-share, lagi kong sinasabi ito, anyway, first, una po ay binabati ko si Ma'am, si Ma'am Divine. Congratulations, Ma'am Divine. Talagang I'm of your, one of your fan already. Talagang ako, every time na nakikinig ako sa'yo, talagang napapanganga ako talaga. You're so awesome talaga sa mga presenter mo na talaga. Talagang, talagang nandiyan ka na sa talaga power. You have lots of power. Thank you so much po, Sir Moses. Yes. Thank you po sa appreciation po, sir. God bless po sa inyo. Ako din naman po, sir, eh. Ang napanganga din ako doon sa presentation nyo. Okay. Thank you po. Yeah, ang ano dito, lagi ko sinasabi na, and everything give thanks for this is the will of God in Jesus Christ concerning you. Kasi lahat ng bagay-bagay daw, lahat ng nambuno na achieve natin ay ipinagpapasalamat natin sa Panginoon. Ayan po. Kaya bagong lahat, shout out po lahat ng mga nakikinig, mga guests natin, starter, at lahat po, at aking mga team, kung saan ang mayroon akong guest na nandito. So, thank you for joining us for this morning. At ang i-share ko, konti lang ang aking maibigay sa ating mga taong nakikinig ngayong gabi. Dahil, I don't know kung paulit-ulit na ang ating sinishare, but itong masasabi ko, yung ating lahat ng bago dito, a dream. Kailangan ngayon, narinig na natin yung sinasabi ni Ma'am, ang kanyang presentation. Kaya naman, idudugtungan ko lang ang kanyang presentation. Ang gusto kong ilagay sa isip nyo, sa mga nakikinig ngayon, mga bago o mga ba-starter lang or guest natin, is a dream. A dream. A dream does not become reality. Through magic, it takes a sweat. Talagang pagpaguran natin, pagpawisan natin. Lots of sacrifices. We need time to invest in this company. Determination and hard work. Ayan po ang kailangan natin dito. Kailangan nating ibigay ang the best natin. Kaya for tayo mga bago dito, gusto kong mag-dream na tayo. We have to dream big. Now this time, ang dream na ito ay walang bayad. Ang dream na ito ay libre. Ngayon na po lahat ng mga nakikinig dito, mga guest at mga new starter, kung hindi pa sila nag-dream big, ito nang pagkakataon natin na we have to dream, because wag nating we don't have to give away our dreams to others. Kasi po lahat ng aking experience ngayon, lahat ng mga nandito sa nakikinig na nagwo-work ngayon sa as a OFW ay parang binibigay natin ang dreams natin dahil nangangamuhan tayo, di ba? So sila ay mga businesswoman, businessman, ang mga amo-amo natin. Ibig sabihin, we're trying to help them their dreams to fulfill their success in their lives. And this time, na narinig natin tong business na ito, ay wag natin nang patumpik-tumpik na nasumali at mapulfill naman natin ang dreams natin not what we come to be. Dahil alam natin nung company natin ay napakatalagang generous. Andito na lahat-lahat ng bagay na mga bonuses. So, ang ating masasabi ko ay we have a plans. For sabi nga ni sa Bible, for I know the plans I have for you.
declares the Lord plans for prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a good future. Kaya nandito na rin po talaga sa loob ng ating banal na kasulatan. Kaya lang, we have to plan, we have the desire, we have to be preachable, we have to be teachable and eager to learn. Yun po ang one of a magic of this company. Kung talagang we have to believe in this company, because alam na natin, put it in our minds na talagang, biro mo, we have 29 million already in this company. Ito pa ba iisipin mo ay isang scam? Ito pa ba iisipin mo na magpababagsak na isang mga successful mga ating founder na magpababagsak ng kanilang reputation kung scam na ito? No. Ang masasabi ko, as I heard before, ng kanilang vision ay para maranasan din ang mga medians, yung mga median na pamumuhay, na magkaroon sana sila ng financial freedom, which is the best thing that they can give to people. The vision that they have, sana na maramdaman din na rin sila ng pamumuhay ng kapayapaan, na wala sa isip nila yung parang bukas, ano kaya ang kinabukasan natin. Kaya sinasabi ko sa aking background po talaga, ay mahirap po ang aking nakaranasan sa buhay. Pero dahil ang kinapitan ko rin lang po ay sa Panginoon. Dahil alam natin ang Panginoon Diyos ay hindi siya madamot din. Kung kumatok tayo sa Kanya at lumapit tayo sa Kanya, anong sabi niya sa Bible? You open all wide and sabi niya, but my God shall supply or our needs, sabi niya. Kalang kumatok lang tayo sa kanyang at pabubuksan niya sa lahat ng pintuan para ibigay niya ang blessing para sa atin sa isa't isa. Ayan po, tapalagang ito na siguro ang company po na magbibigay sa atin ng yun nga yung ating freedom na alam natin sa Pilipinas, sa mga diyan sa Pilipinas. At galing din ako dyan sa dami-dami pong mahirap, as I said, very poor family. But kung sa lahat po ng gustong makinig at magtiwala sa company ito, talaga pong mag-prosper po tayo. Dahil nasabi ko ito, dahil ako wala rin po akong experience. This is my first time na multi-level marketing. Dahil nasabi ko ito, dahil ang masishare ko ito, dahil nung nag-aaral tayo ay tinuruan tayo lahat ang ating mga teachers, as long as also in our parents, na sinasabi talaga na you have to go to school, you study hard, then after that you have a good job, you can find a better job so that you can earn and ang pera. Pero ang kasi may background din ako sa Chinese, ang aking tatay din ay isang Chinese, so ang aking blood din ay may pagkanegosyo, but hindi ako lumaki sa mga parents kong Chinese. So ang tinuro sa akin, yung nagpalaki talaga, ay we have to study hard but someday we have a good job. So noong nandito na ako sa Canada, I keep working hard. Talagang kahit anong klaseng trabaho, para ang aking vision kasi ay gusto kong tumulong sa mga tao dyan sa aking mga family na kahirap din ng buhay. So when I experienced already in this company, na may, kasi nasa ano na po ako, nasa manager one star na po ako, ay dito ko na experience na yung talagang yung sinasabi nila, yung mostly ang sinasabi ni Sir Eddie na automatic money machine, which I already experiencing it, na paggising ko sa umaga at meron ako sa aking sa account balance ko, meron akong 3,000, 2,000,
binary points. E, ibig sabihin, mayroon na akong 200 euro, 300 euro, which I was so amazed and surprised. Sabi ko, saan na po galing itong mga perang ito? Kaya lang ang sinasabi ko, we have to work hard and sweat for it and give time to study. In this, kasi ang nangyari po sa akin, I tried to invite my friends all over the world. Sa Taiwan, sa Hong Kong, Philippines, US and Canada, Malaysia. Ayan po ang aking na ginol na I tried to share this company at meron ding nagtiwala po sa akin. Ako, shout out po, salamat po sa lahat ng nakinig sa akin at naniwala sa business na ito. At ayan po, ang masasabi ko lang, lahat ng aking natulungan sa Taiwan, ay they keep saying thank you very much dahil alam nyo ang swelduran nila sa Taiwan ay 29,000 pesos lang yata. Then when they experiencing, kasi one of my na ano ko dyan, na invite ko, since already nag-join dito, she is now, I created now 3 coordinators in Taiwan. So ang aking one of the first time na na-invite ko, she is already a coordinator 3-star. So ang coordinator 3-star ay meron na siyang kinikita. I think mayroon na siyang kumita na rin ng 100,000, so tuwang-tuwa siya. So, saan naman daw siya pupulot ng ganyang pera? Sa tagal-tagal nang nandyan sa Taiwan, ay hindi pa siya nakakita ng ganitong karaming income. Sa dami-dami niya raw pinag-join na ng company, ito pa lang daw ay nakapagbigay siya ng nakakuha ng right away ng 10,000 pesos within 14 days kasi diyan sa nagsimula, si Biro mo yon. Kaya sabi niya, tuwang-tuwa, sabi niya, friend, thank you very much for sharing this company. So yung ginawa niya, keep sharing also, he share and share sa mga Taiwan, sa mga kaibigan niya sa Taiwan. Kaya ganyan ang nangyari sa akin until na-reach ko po ang itong aking pagka-manager. Kaya ito po ang masasabi ko sa inyo. You put your dreams now. Don't let people steal your dreams. Bakit nasabi ko ito? Dahil we, in this company, matutupad na natin ang dreams na ito na gusto natin. As long as I told you guys, we have to work for it. We have to invest time for this company. We have to learn in this company para ma-achieve natin. Kasi alam natin, we have future in this company. Kaya po, napakaganda. Kaya ay this company will give us hope. They give us this freedom, financial freedom. Ano pang gusto nyo dito? Kaya mag-join na po kayo. Huwag na kayong patumpin-tumpin ka because our company is talagang legit and talagang nag-umapaw ng kanilang generosity. So ayan po ang ma-share ko sa inyo. I just encourage everyone to join now. Yung mga guests natin, huwag na nating isipin yung mga negative na naririnig natin because marami na tayong mga appliance na nag-successful. Naririnig natin, it is true. Kaya kahit nandito pa lang ako sa manager at mayroon na rin akong tatak na na-achieve ko po. Biro mo sa mga 32 years na po dito sa Canada, wala pa akong na-invest sa Pilipinas. At ako nung dumating ang crowd one sa akin, ay natapos na po yung aking bahay, fence ng bahay ko. Sabi nila sa akin, sa amin, ako lang daw ang nag-shine ng fence. Kasi ang pinagawa ko po ay, kasi ang uso daw ngayon, aluminum fence. Yung aking front ng aking bahay sa amin, kaya sabi na thank you Lord at nabigyan ko na ng aking pagkakataon na nalagyan na ng fence ang aking tirahan doon sa amin sa Isabela. So dahil lang sa crowd one. Okay po, thank you very much at talagang impossible starting is just only from proud one. Okay po, thank you very much and God bless us all. Okay po, ibalik ko po kay Sir Cyril. Yes, thank you so much. Yan po si Sir Moses Uy. Yan. Maraming salamat po Sir Moses. At you're welcome po, sir. Muna namin ni Ma'am
Marites ang ating mga guests. Yan. Thank you so much. Yan. Maraming maraming salamat sa iyong mga magagaling na sharer natin ngayon. So, ayan. Tawagin na natin itong dalawang guests natin. Nainip na yung guest ni Ma'am Luzmel. So sorry. Yan. Anyway, you're in the right woman. You just ask Ma'am Luzmel. Okay? So, i-unmute natin itong ating dalawang guests. Yan, shout out kay Maria Lisa and Ma'am JP, ano? Ma'am JP Preza. Yan, musta po? Okay lang po, sir. Yan, kamusta po ang pakinig natin sa presentation at sa marami pong nag-share, Ma'am Maria Lisa? Okay, okay po. Maganda po talaga. Opo, opo. So, huwag na po tayo magtagal at sumabay na po tayo sa aming pag-arangkada dito sa Crowd One. Yan. Maraming salamat, Ma'am Maria, Maria Lisa. At kausapin nyo na lang po yung inyong upline. Okay? Thank you so much. So, si JP na lang, si JP. Good morning, Sir JP Presa. Naka-unmute na po kayo. Hello? Sir JP? Good morning po, Sir JP. Hello, good evening. Yeah, good evening po, sir. Pwede ba namin kayo masilayan? Sir JP. Yes. Yo lang. Pakinig po ba natin yung buong presentation at ang mga sharer po natin, napakagagaling. Opo, opo. Sino po ang apply natin, Sir Presa? Paano? Sino po yung nag-invite po sa inyo? Si Mama Maribel. Ano? Pilito niya. Ah, si Mama Maribel. Oo. Hello. Mabubuksan niyo yung cam niyo, sir? Hello. Ah, sige po. Sige po. Pakinig po natin yung buong presentation at lahat ng mga sharer. Ah, yung una hindi gaano. Ah, ganoon ba? Anyway, sige po at maraming salamat sa pag-attend po ngayong araw na to at meron pa naman mga kasunod dito. So, kausapin na lang po natin si Ma'am Maribel, kagaya ng sabi niyo, sir, JP. Okay po, thank you very much. Yes, thank you so much. Okay. Okay na po, Ma'am Marites. Baka meron po kayong gustong idagdag, Ma'am Marites. De Chavez. Ayan, tawag. Sir, ano, bago po natin tawagin si Rowan. Sige po. Apo. Tawagin po natin si Sir Saldi para makapag-share din po siya ng ano niya, about Crowd One. Ah, okay, si Sir Saldi Barlaan. Oo, yes, naka-mute na po siya. Sige po, Sir Saldi, ayan. Yeah. Crowd morning. Ayan. Crowd morning po sa inyong lahat. Sana marami po attendees, no? Pero, naku, in-expect ko mas marami pa. Maraming mga kwento na dapat niyong abangan. Ayan. Crowd morning po sa inyo. Mukhang kakagising ko lang. Nakikita niyo po ba ako? Yes, Sir Saldi, hello. Medyo ano po, medyo mahina ang signal sa loob ng bahay. Kaya nandito ko sa terrace namin. Kaya, ayun, crowd morning. So, paano ba ako mag-start? Siguro, konting kwentuhan lang muna para sa encouragement naman ng mga co-team leader ko, mga starter dyan, kaway-kaway, mga pa-coordinator dyan, manager, directress, and many more sa buong mundo. Nakaka-inspired po yung kwento po ni Mr. Uy, ni Ma'am Daisy, natutuwa ko sa presentation po ni Ma'am Divine. Actually, nag-message po ako sa kanya privately na gusto kong kopyahin po yung presentation niya para
para ma-share ko din sa mga hello. Ano ko. Hello po. Sige pa, tuloy. Tuloy ang laban. Ayun, mayroon akong kwento na ikwento na sa akin to kasi 5 minutes lang to na background. Isa akong restaurant manager sa Doha, Qatar. Nag-handle ako ng 5 restaurants sa Ritz-Carlton Hotel. Nag-ano ko fine dining, nag-ano ko lobby lounge manager, naging all day dining din yung 3 meal period, breakfast, lunch and dinner. So sa mga ganyang experience ko as a leader, marami akong mga na-encounter na mga problema. So parang ako din yung naging coach, mentor din nila. So 14 years ako sa abroad na naging very practical kasi ako doon eh. Talagang nag-ipon ako, naging wise ako pagdating sa pera. And then thank God, ito yung na-invest ko dito sa Lancaster, New City. Nakabili ako ng bahay. Then nakapagpatayo din ng sariling negosyo kasi sabi ko po sa sarili ko, sa mga kapwa ko OFW, hinahangaan ko po kayo at alam ko na uuwi din po kayo sa bansang Pilipinas at mag-for good na rin. Nag-for good po ako sa Pilipinas ng March 2019, 1 year before pandemic. Thank God dahil pinag-pray ko po talaga to dahil ang paborito kong verse kasi dahil sumasama ako sa mga co-Christian born again ko dun sa Qatar. And then dito naman sa Victory naman ako umaaten. Yung paborito kong verse talaga is yung Jeremiah 29:11. Pinag-pray ko yon, kinausap ko si Lord through Bible kung ano ba yung plan niya sa akin. Then sabi niya kasi, no ang sagot pagdating dun sa binasa ko. Sabi niya, kung mag-stay ba ako sa Qatar, kasi ayaw kong palisin ng may-ari. So sabi ko, yun ang gusto ni Lord, umuwi na daw ako ng Pilipinas kasi siguro napapagod na rin ako kasi as a restaurant manager din, wala kayong tamang, sa OFW, wala kayong tamang tulog, wala kayong sapat na tulog, wala kayong sapat na kain. Sa food and beverage kasi, lalo na sa hotel, kapag maraming function, full house kayo, 100% occupancy, yung nagtatago ka sa likod, lalo na nung waiter pa ako, nagtatago kami sa ilalim ng lamesa for the sake of magkalaman yung chan namin. Kumakain kami ng tinapay and all. So siguro shout out sa mga food and beverage dyan. Ayun, tapos nung hanggang sa naging manager na rin ako, wala pa rin sapat na kain. Makakakain ka ng masarap pero hindi mai-enjoy dahil nga sa sobrang dami ng tao. Then, nag-ipon talaga ako, hindi ko sinayang yung pagkakataon na yon. Nakapag-establish ako ng bigasan ko, opposite ng village namin. Meron akong online na winner workout ngayon na I think na i-promote po ni Sir Danilo at Ma'am Laika yung chili oil. Then meron po kami pinag-usapang business partner na parang ako yung magiging manufacturer niya. May mimigay po ako ng chili oil very soon kasi pinapackage namin ni Sir Danilo na yun ang ipamimigay namin at pupunta yan sa bahay niyo through Lalamove or Tok Tok po. So abangan niyo po yan at matitikman niyo po yan. Yun, hanggang sa marami pang mga investment. Paano ko ba nakilala si... Maraming kwento pa. So, shout out po kay Sir Eddie Onya at si Sir Resty Diaz na mga taga-Pangasinan po. Taga-Pangasinan po ako. Mayroon mang punto ng Pangasinan, Pangalatog po ako sa Urbistondo, Pangasinan. Halos kahapat bahay po namin yung kabit ni De Lima. Huwag na lang po kayong maingay sa may galarin. Pero, yun. Diba? Natawa po kayo, no? Ayun, meron akong kwento. Siguro narinig niyo na po yung kwentong to. How parang yung kwento na to kasi is na-encourage sa akin kung paano maging matatag at may mga lesson po kayong dapat matutunan dito. Sino po sa inyo dito ang nakarinig ng kwentong palaka, batang palaka? Sabihin na nating batang hechuserang letter B na palaka. Wala pa, no? Yung letter B na yon may kasunod yun na NG. Pero hindi ko yun i-complete kasi i-type nyo kung gusto nyo. Hindi ako ma-offend kung ano man yung mga sagot nyo, pero may kasagutan po dyan. May batang hechuserang letter B na NG ang dulo, palaka. So hechuserang, batang hechuserang B, palaka. Bahala na kayo kung paano mag-isip noon.
mayroong yun nga po, mayroong isang palaka na nakakita ng crowd, hindi crowd one, sabihin na natin crowd one, nakakita siya ng palaka, o pwede natin sabihin, example na crowd one, nakakita siya ng crowd na napakaraming tao na nagkukumpulan at nakikita niya yung mga tao na umakyat sa isang bundok. So sa isang bundok na yon, pag nalaglag ka, mamamatay ka kasi nga bangin na po yon. Pero mayroon dong isang parang flagpole na aakyatin at pag nakuha mo yon, may premyo. So yung palakang to, yung itsuserang palakang to, wala siyang pakialam, umakyat siya at yung mga kapwa niya palaka na umaakyat kasi siya yung pinakabata, sabihin natin pinakabata o pinakabaguhan dito sa crowd na to o sa crowd na yon, tinasabi nilang hindi mo kaya yan, mamamatay ka kapag inakyat mo yan, batang-bata ka pa, bakit ka umaakyat dyan, bakit mo sinusubukan, mamamatay ka, hindi mo kaya yan, mapapagod ka, eh ang daming namamatay, ang daming kasing nag-fail doon. Hanggang sa yung palakang yon, yuserang palakang yon, naakyat niya at nakuha niya yung plug na yon. Ngayon, pagbaba niya, sinasabi ng mga palaka na hindi sinubok umakyat doon kasi nga mamamatay nga kapag umakyat doon. Sabi nila doon, paano mo nagawa yon? Hindi mo ba narinig yung mga sinabi namin? Hindi mo ba narinig yun na posible kang mamatay? Bakit ka umakyat doon? Tapos, yung palakang yun ay umalis na lamang ng hindi na intindihan kung ano yung mga sinabi ng mga kapwa niya palaka. So, napag-alaman ng mga palakang yun na hindi sumubok sa crowd one o discover yung crowd one ay nahulaan nyo na po baka ano ibig sabihin ng letter B na may NG sa dulo. Ah. Ano po? Dingi. Yes. Tama po. Akala niyo po baklang palaka, no? Ano po yon? Isa po siyang binging palaka. Ibig sabihin nun, lesson. Ano po yung lesson dito? Pag nag-share po kasi kayo ng crowd one, maraming negative. Scammer ka. Hindi yan totoo, hindi yan legit, saka na lang kapag may million ka na, saka na lang kapag kumita ka na. So, ako man, hindi man ako milyonaryo ng kasing katulad ni Sir Danilo na naka heart-to-heart ko kahapon na nagbigay ng advice na napaka-humble po ng dalawang mag-asawang yon. Hindi ko man na-meet pa si Sir Eddie Onya, yung number one natin o yung zero one natin, pero nakita ko yung puso niya the way he presented. Si Pastora Marites na nakasama ko na yan. Andito ako na para mag-advise ng dedikasyon at yung passion na kahit na anumang pagsubok ang mga maranasan nyo sa mga kaibigan nyo, napakaraming rejection po yun. Napakarami po. Dahil nga po sa dedikasyon ko para magkaroon ng magandang buhay, mabili po yung sasakyan na gusto ko, makatulong sa kapwa ko, kasi tulong din po ang gusto ko mangyari din. Ngayon, huwag kayong makinig sa mga taong yon. Yes, makinig po kayo, pero magbibingihan kayo. Kunin nyo sa kabilang tainga, ilabas nyo sa kaliwang tainga. Yung po yung lesson po ng binging palaka na yon. Dahil kahit na anong sabihin nila, di ba, magbibingihan kayo, and at the end of the day, magiging successful po kayo, babalikan po kayo ng mga taong yun. Ngayon, ako as my goal para ma-reach ko po yung certain position na gusto ko, nagsusulat ako, naglalagay ako ng 100 prospect, pinipilter ko po yun, kung sino po yung na-sharean ko ng video, nalalagyan ko po ng check, kung sino yung na-follow up ko, tama po yung sinabi po ng isang chairer natin. Kung hindi sila madaan sa video, daanin nyo sa konting paspasan, which is yung tawagan niyo po sila. Then of course, gumawa po kayo doon ng konting ad-lib. Tapos, tsaga lang. Ako, habang nag-deliver ako kanina, habang nasa daan ako, nakikinig ako ng mga testimonies, nakikinig ako ng presentation. Kasi, hindi rin ako mag-de-depend sa alam ng upline ko na si Pastora, kundi mag-aaral din ang sarili ko. Kasi, for sure,
yung magiging downline ko, sa akin din sila magtatanong. So lahat ng mga downline ko, actually lahat ng mga inuhuli kong isda, makakahuli rin ako ng malaking isda, makakahuli rin ako ng malaking agila. I'm sure malapit na yon. At mini-mentor ko sila na kung nakaya po ni Sir Danilo, Ma'am Laika, Sir Eddie at Pastor Marites, kayang-kaya din natin yun. At kayang-kaya natin yun by faith, syempre, pasalamat sa Diyos. Kasi naniniwala ako na every gising is a blessing. So, sa lahat ng mga OFW, nakatulad ko ng 14 years sa abroad, gamitin niyo po ang Crowd One para makapag-establish ng sariling business at magkita-kita tayo sa finals po. Sa lahat po ng mga guests, sa lahat po ng mga starter, huwag po kayong mawala ng pag-asa kasi sa Crowd One, mayroon po talagang kalalagyan ang mga taong masisipag na katulad natin. Sa mga katulad ko, nag-uumpisa pa lang na ko, kayang-kaya natin yan ma-reach sa position ni Pastora Marites. At alam ko na in due time, in God's perfect timing, nako, talagang maririsk ko yan. At sinasabi ko at pinapangako ko na by August, 6 months from now, baka director na po ako. Nako, lang talaga. Lalaban talaga ako. Kung makita niyo po yung mga libro ko, ito po, ipakita ko sa inyo, listahan po yan ng mga prospect ko at mini-mentor ko na po sila one by nakikita po yun ni Pastora yan. Very excited ako. Totoo nga po yung chismis. Kapag na-addict ka po sa isang sinalihan mo na totoong-totoo. I do research actually. Kasi para at least yun yung foundation ko, concrete foundation ko. Para maniwala yung mga tao. Ngayon sabi nga ni Ma'am Daisy, pareho kami ng thinking. Ano po? Ibenta nyo yung sarili nyo kasi yung presentation nandiyan na yun, they can research it. Pwede nilang i-browse yan. Pero kapag nagpe-present kayo, ibenta nyo yung sarili nyo eh. Tapos bawat presentation ko po, tinatanong ko po yung siniran ko, how do I present overall, ilan ang i-rate mo sa akin 1 to 10? Alam nyo po, very honest sila na parang, kaya nga kinukuha ko nga po yung presentation ni Ma'am Divine kasi napakaganda. Pero syempre may kanya-kanya tayo kung paano siya i-present. Nako, lagi pong mataas ang rating po nila. Sabi nga po, nung mga sinisend ko po mga videos, mas magaling ka pa dyan mag-present. Alam mo yun, nakakataba ng puso na kapag nag-aral ka at pinag-aralan mo pala ang company at i-present mo, then in the near future po, ako na po mag-present sa mga sa one of these day po sa webinar natin. Basta, papatunayan ko sa inyo na in 6 months magiging director na ako. Ayun. Ay, wow. Hanggang yun lamang po, shout out po kay Ma'am Divine. Hinahangaan ko po kayo the way you presented the presentation. And then, laban lang ma'am, sa mga OFW na nasa sa malupalop mang kayo sa mundo, laban tayo. Alam ko, makaka-uwi rin kayo ng Pilipinas at makapagtayo ng sariling negosyo din. Ayun, makita-kita tayo sa finals, makita-kita tayo lahat. Dahil ako, last na lang po, 1 minute na lang po. During webinar po, nung isang araw, narinig ko po na pupunta po si Ma'am Laika at si Sir Danilo sa General Trias para mag-share at para paunlakan yung invitasyon ng isang downline po nila sa may General Trias. Sabi ko kay Pastora kasi medyo nahiya pa ako kay Ma'am Laika. So, syempre, mga multi-millionaire, di ba? Sabi ko, Pastora, paki-message na lang po si Ma'am Laika na baka pwede pong umaten doon po sa General Trias. Ikawit lang po kami. Tapos nung chinek ko po yung sa Waze, kaya naman kasi 8 kilometers from Kawit to General Trias. Ayun, na-meet ko po sila, nagbigay ako ng chili oil, then nagpa-raffle din kami, then tumulong din ako kahit paano mag-distribute sa mga pagkain doon. So parang, ang nangyari doon, bayanihan. And then, hindi ko akalain na ganun ka-humble pala si Sir Danilo at Ma'am Laika na maraming gusto talagang tumulong sa kapwa. Alam ko, si Sir Eddie, saka si Ma'am Marites, Pastor Marites, would do the same. At alam ko na magkita-kita tayo in person. Si Ma'am Divine, si Cyril, si Miss Luzmin, nag-meet na kami kasi siya po yung nag-present po kahapon. Napaka-humble din po at nakakatuwa po yung story niya din po. Yun.
Maraming salamat. Hindi ko napapatagalin po at magkikita po tayo sa finals po. At alam ko na, hindi na ako natutulog. Nangigigil na ako. Maraming salamat po at God bless us all. Laban lang. Mabuhay po kayong lahat. Salamat. Sir Saldi, permission to speak po, Sir Saldi. Congratulations po, sir. Sobrang thank you kasi sa appreciation niyo po, sobrang nakakataba po ng puso. Maraming salamat po, sir, and God bless po. Okay, salamat din po. Thank you po. Grabe yun, Sir Saldi. Habulin mo si Pastora. Habulin mo yata si Pastora sa President Trump, ha? Teka, sir, inaccept ko yung ano ko. May ano ko sa, may challenge ako sa kanila. Siya sumagot. Ano, challenge accepted. Ano ba yung challenge na yun, Sir Saldi? Ano ba yun? Ano yung challenge na yun? Na lampasan ko kayo na, yes. Na yung 1 year na na-reach yung director, 6 months kung tatrabahuin yan. Yes. Wow! Sir Eddie, 1 minute lang, 30 seconds lang po, pasensya na. Binuksan ko po yung mixer ngayon. Nako, yung pamangking ko po na-addict na po sa kakalaro. Yung mixer po pala, habang nilalaro niya po yung isang game lang, 1,000 po silang player. So sabi niya, Tito, ilan Tito pang ano ako, pang number 36 na yung rank ko. So ibig sabihin noon, ang laki na pala ng kinikita natin talaga sa Mixter kasi nga sa isang laro pa lang 1,000 silang player na naglalaro. Ngayon po, sinabi lang ng pamangking ko dun sa number 36 sa rank, number 2 na po siya, mananalo po siya ng t-shirt, parang jogger po ata 'yon. And then sabi ko, hanapin mo yung iPhone ang mapapanalunan mo para maglaro ka ng maglaro. So, yon. So, nakakatuwa kasi nakukuha natin yung benefits at napapakinabangan ng mga tao po. Ayun lamang po, Pastora, at magkita-kita po tayo dito lahat sa Pilipinas. Sir Eddie! Sir Eddie, pangkalatok po ba sila? Hindi, sir eh. Hindi eh. Ilocanong puro kami sa Bani. Si Sir Resti, Sir Resti, puro Sir Resti po. Juan Garod. Oo po. Marunong din po ako mag-Ilocano. Salamat po. Sana makapasyal po ako sa inyo, sir, para matulungan ko kayo paano pagandahin ang service sa restaurant nyo. Dahil nako, yun ang pinaka-expertise ko sa lahat. Yes, sir. Malaki ang gagampanan mo sa ating crowd sosilog kasi ipapa-franchise kasi natin yan nationwide. Kaya ako uuwi para itayo natin yung corporation. Sige, sir. Naku, gustong-gusto ko yan. Magpatayo na po tayo ng hotel. Expert ako sa service. Yan, opo. Meron na tayong taga-turo ng pagmamanage ng restaurant. Ayos yan, sir. Opo. Magagamit natin yung talent mo. Yes, salamat po. Salamat po. Hanggang doon na lamang po. Maraming salamat. Thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Salamat din po, sir. Yes. Maraming salamat, team leader 2 yan, si Sir Saldi Barlaan. Ang pagagaling. Ang dami niyang shiner at nagliwanag ang ating kamunduhan. At marami rin siyang magagawa pag dumating na ang ating Zero One dito. Makakatulong siya na malaki, kaya asahan namin yan. Sir Saldi, maraming salamat. Yes. Yan po. So, tawagin na natin ang ating Zero One. Okay. Marami. Nako, ang dami palang mga talent. Mukhang singer din yata si Sir Saldi. Nako, talaga nga naman, no? So, tawagin na natin ang nakatuklas nitong ang Crowd One. He is graduated class salutatorian, top notcher at NCE. Nakakuha po siya ng 98%, guys. So, napakataas na score yan. So, undergrad siya ng BSE, EE ng UE Caloocan. He's graduated Seaman Course at PMI Colleges, Manila. Dating checker sa malaking woodworking company. Exporter ng mga iba't ibang uri ng pinto. Yan. Businessman, owner of 2 branches of Proud Sosilog and Farm Machineries, okay? 18 years OFW, 5 years in South Korea, 13 years in Italy, yeah. So, 25 years na po niya ginagawa itong multi-level marketing na tinatawag nating networking industry, which is started in 1995 up until now. So,
Ito po ang mga kumpanya na kanyang mga nasalihan. Number one is Amway. Two, Yumika. One, Coin, Airbit, Soulmax, Nutriwealth, Smart Living, One Globe, Angel Investor, IMEX, Golden Life, Sirfund, Coin de Oro, Plumurex, Broiler, Payasian, HGMC, at hindi po siya tumigil. So, talagang multi-level marketer po siya. So, yung panghuli niya, eh, dito po niya napatunayan na mayroon pa talagang magsasalba sa lahat. Ito po yung crowd one. So, tawagin na po natin, wala nang iba, ang ating 01, Director 2 Star, Sir Eddie Onya. Good morning, Sir Eddie. Ayan, nawala. Hello, sir. Okay, okay. Scroll hello, sir. Sa ano, ako yung nandito lang sa labas. Pero okay naman ang signal kasi malakas naman yung internet natin kahit nasa labas. So, yes. Hindi na po natin kakabaan ano, dahil siyempre ang dami na po natin napakinggan ng mga share, talagang gagaling ng mga share natin. Actually, yan si Sir Saldi at si Sir Rene ay kasama namin si ni Pastora sa NutriWealth, yung sinalihan namin at kami po yung mga top leaders din po yan. Ang tawag sa amin ay Four Pillar Club, na hindi po ganun kadali bago maabot yung Four Pillar, pero dahil nga siyempre ay wala naman kami ibang hangarin kundi makatulong ano, ay yun, talagang pinag-iigi namin palagi ang mga trabahong ginagawa namin pag may mga sinasalihan kami. Pero sad to say ay hindi nga po nagtatagumpay yung mga kampaneng sinasalihan namin ano, kaya yun, tuloy-tuloy pa rin kami sa paghahanap ng opportunity hanggat nga po dumating na po si Crowd One. At lagi kong sinasabi sa inyo na nung mag-join ako dito ay nag-speech po yung ating former CEO si Jonas Eric War, no, si Johan Stelbon Holsten, yung pinaka si isa sa utak dati ng Crowd One. At ang sabi niya ay yun nga, this will be the last network na sasalihan na natin. At nung mapakinggan ko yung sinabi niya yon, bakit kaya nasabi niya? Ano ang credibility niya para sabihin yon? Sabi ko, malaki, napakalaki ng kanyang credibility para sabihin yon, kasi meron na po siyang tatlong unicorn company na itatag dito sa Europe. Ano ba yung unicorn company? Yan po ay mga company na sa stock market na, at yan po ay kumita na ng $10 billion in its 10 years of operation. So, kaya sabi ko, magta-trust ako sa sinabi ng ating CEO na yon, dahil nga, siyempre, proven na eh, billionaire na siya eh. Billionaire na siya at alam niya kung saan patungo ang Crowd One, kasi isa rin pong sinabi niya na hindi ko makakalimutan, doon sa library of products na parating sa ating system, magiging household phenomenon daw tayo. Ano? Pag sinabing household phenomenon, pag-uusapan po ang Crowd One sa buong mundo, sa lahat ng klase ng mga ano, mga pag-uusap, ano, kasi nga magiging phenomenon, kumbaga lahat ng kakailanganin natin sa pang-araw-araw ipapasok sa ating library of products na sinasabi niya. Kaya believe po ako doon nung sinabi nung CEO natin, former CEO natin yon, talagang sabi ko mangyayari nga. Kasi nga ay ginawa na niya yung mga sistema na yon sa kanyang mga company na mga billion dollar market company nga. Ay di, siyempre, kaya malakas ang loob niya. Kaya sabihin niyo na posible din mangyayari sa Crowd One. Ano po? So ngayon po ay isa lang po yung gusto kong i-share na sana po ay ma-internalize ng bawat isa sa atin. At lagi naming sinasabi na ito opportunity na ito, hindi lang po ito yung company na meron ngayon, bukas ay wala na kagaya ng mga sinalihan namin. Dahil ang company na ito, pag trinabaho nyo ng husto ito, kagaya ng ginawa namin, hindi naman po kami nagtagal na inabot ng ilang taon bago nakamtan yung success dito sa Crowd One, kundi ilang buwan lang po yan na trinabaho namin na talagang binuhos namin yung lahat ng effort namin, lahat ng experience namin sa mga nagdaang company, binuhos namin lahat dito ng mga expertise namin. Kaya ang nangyari sa maiksing panahon ay pinayaman po tayo ni Crowd One, ano? At ang gusto ko lang pong i-share sa inyo ngayon na napakahalaga na matutunan natin ay yung
yung meron si crowd one na wala sa iba na yung tinatawag nating residual income monthly. Ang residual income monthly, yan po yung pinagmamalaki ng crowd one, pinagmamalaki nating lahat dahil wala pong company na magbibigay sa iyo ng monthly residual. Ano? Battery low. Sandali lang po ah. Nakagaya nito. Tatanggalin ko lang muna yung ano si Lobat. Nakagaya nga po nitong company natin na imaginin nyo po ano, trinabaho lang po namin ng ilang buwan. Nakamtan na po namin yung early pension namin, di ba? Tayo mga empleyado, ano, tayo mga OFW, gaano katagal na natin nagtatrabaho na may mga amo? Gaano na ba, nakamtan na ba natin yung tinatawag na time and financial freedom? Di ba? Hindi. Hindi pa, di ba? Kailan pa natin magtrabaho pa na magtrabaho na magtrabaho. Pero ang tanong, pagdating natin ng pension age, ano, sa Pilipinas 60 at dito naman sa Italy 67, sapat na ba kaya yung ating naipon o may naipon ba tayo o meron ba tayong magiging passive income para mag-sustain sa pangailangan natin sa ating pagtanda? Kaya lagi kong sinasabi sa inyo na simulan niyo nang trabahuin ng crowd one. I-compare nyo po, mag-compute po kayo. Kami po, tinabaho namin to ng isang taon lang. Pero, nagkaroon na kami ng tinatawag na passive income o yung tinatawag na early pension. Diba? Ang laki nang na-maximize ko. Dito po ay 67 years old ang pagpe-pension dito. Yung pag ikaw ay may amo, may empleyado ka. 67 years old ang antay mo para maabot yung pension age dito sa Italy. Ako po ay 48 lamang po. Ilang taon pa po yung bubunuin ko para abutin yung pension age? 19 years pa po. Pero sa crowd one, mga kapatid, isang taon lang. Isang taon po lang trabaho. Tinatamasa ko na yung pe-pensionin ko sana sa 67 years old ko pa lang po. Oh, gaano kalaki yung na-maximize kong oras? Di ba na-maximize kong oras, 19 years? Nagtrabaho ako, hinataw ko ang crowd doon ng ilang buwan, o sabi na natin isang taon, pero binigyan niya ako ng early retirement pension, mga kapatid. At hindi lang po ako niyan, mas malaki pa po yung pension ni Director Danilo at Director Slyka kasi Director Tristan na sila, 2,500 euro o tumatagiting na 150,000 pesos, monthly na po yun. Magtrabaho man sila o hindi, mag-invite man sila o hindi, meron na tayong siguradong matatanggap every 15th of the month, lalo pag director rank na po kayo. Nandiyan na po yung tinatawag nating early pension ninyo o yung time and financial freedom, Director One Star. Kaya nga, nakaturo po dyan, no? Ayan, no? Director lang ang maabot natin, mga kapatid. Pwede na kayong umuwi sa Pilipinas. Pwede nyo na makasama yung mga pamilya ninyo. Pwede na kayo magtayo ng negosyo, kagaya ng ginawa ko. Meron akong dalawang negosyo na sariling akin talaga, galing sa income sa Crowd One. Nakabili na rin ako ng tatlong kondominium, galing din sa income sa Crowd One. Ini-income sa Crowd One. Nakabili din po ako ng lupa sa Pilipinas dahil sa income sa Crowd One. At ito na nga po, yung sinasabi ko sa inyo kaninang umaga, na isang regalo ko rin po sa sarili ko kasi siyempre pag uwi ko dahil nga itatayo natin yung corporation, yung regalo ko rin po sa sarili ko na sasakyan para mag-ikot. Yan. Diba nakita nyo po? One year lang po. One year ko lang yan na pinagtrabahuan yung mga sinasabi kong yan. Pero bakit nakamit ko na? Nakamit ko na yung time and financial freedom. Hindi ko na kailangan magtrabaho. Hindi ko na kailangan magkaamo pa kasi meron na akong business permit, yung pinapakita ko sa inyo, na partita iba, ang tawag dito sa Italia. O di ba nakita nyo? Kaya mga kapatid, mga kasama, ano, mga nandito, mga starter, guest, mga team leader, coordinator, managers, ano, mag-compute po kayo. Compute nyo po ilang taon na kayo sa inyong mga trabaho. May nabago na ba sa buhay ninyo? Ilan na kayo, ilang taon na kayong empleyado, ilang taon na kayong OFW, meron na ba kayong naitabing pera para sa pagtanda ninyo?
Kung wala pa, pag-isipan nyo po itong crowd one. Nasa maiksing panahon, one year lang na tinabaw kong crowd one, nakamtan ko na yung time and financial freedom at meron akong early pension na 1,000 euro mahigit o 60,000 pesos monthly. Magtrabaho man ako hindi ngayon, mag-invite man ako hindi ngayon, meron na akong 60,000 pesos monthly na natatanggap galing sa mga third party companies na nag-affiliate kay Crowdon. Dahil 40% po sa third party companies nakita ni Crowdon ay binibigay po dito sa ating monthly residual income. So sana nakita nyo po ito, ano, ma-visualize nyo po na hindi po tayo habang buhay na malakas, hindi po tayo habang buhay na maganda yung trabaho natin. Pero kay Crowd One, mapapabilis, mapapaiksi po yung pagpe-pension ninyo. Kung gagawin nyo po ng tama, gagayahin nyo po yung mga ginawa namin, lagi naming sinasabi, effective po yung strategy na tinuturo ko. Effective yon, ginaya yan ng mga directors natin at naging effective din sa kanila. So kung naging effective kay Pastor Amaretes, naging effective kay Director Joronel, effective kay Directress Reza, Directress Rhea Manibo, Directress Eva Dalawampu, di magiging effective din sa inyo yan. Kasi pare-parehas lang naman tayo may 24 hours a day. Ano? Nasa inyo lang yan kung paano nyo ma-maximize yung oras ninyo. Pero sana po ito po ang makita ninyo. Nasa Crowd One, wala pong ibang company. Walang ibang company o kahit na mga trabaho ninyong ginagawa ngayon na pwedeng magbigay ng sa inyo ng early pension. Crowd One lang po yan. Dahil nga po sa atin sa Crowd One, impossible is nothing. Posible lahat na mangyari sa kanya. Basta magsipag kayo, trabahoyin nyo ng gusto, ibigay nyo yung best nyo at yung best din ang Crowd One ng mga bonuses ang ibibigay sa inyo. So yun lang Sir Cyril, I hope na ano na punong-puno na ng motivation tayo ngayon. Ang gagaling na mga nag-motivate. At kita-kita po muli tayo, ano? Mayroon pa tayo uli mamayang hapon. God bless us all po.